Dagdag pasahe po, hirit ng mga tsuper sa lalawigan ng Pangasinan kasunod ng panibagong oil price hike. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Mariel Giling. 104.7 IFM Report. Muling humirit ng taas singil sa pasahe ang ilang tsuper sa Pangasinan kasabay ng muli na namang pagtaas ng presyo ng krudo sa bansa nitong 5 ng Mayo na dagdag pasanin umano sa kanilang kabuhayan. Batay sa datos ng Department of Energy, tumaas ng 2.21 pesos ang gasolina habang 2.66 pesos naman ang diesel sa oil price adjustments na epektibo mula sa ika-5 hanggang sa ika-11 ng Mayo. Dahil dito, aminado ang ilang tsuper ng bus na mas ramdam nila ngayon ang bigat ng gastusin sa araw-araw na pasada, lalo na sa mga panahong matumal ang biyahe tuwing walang pasok. Apektado kami kasi yung pamasahe hindi mo nagtataas. Taas-taas na ng diesel, halos wala na nga kaming may uwi. Nagtsatsaga lang kami. So ngayon walang pasok. Ang kinukuha lang namin mga estudyante, di ba? At maganda pa pag may pasok, nakakabawi kami. Pero sa ngayon talagang tsaga-tsaga nga lang. Ang may tulong sana, kung may taas yung pamasahe, dagdagan lang sana para kahit tumaas yung diesel, kahit pa paano, lalaka rin yung income namin. Para naman sa ilang jeepney at tricycle driver, patuloy ang kanilang pag-asang makaraos sa araw-araw na kita sa kabila ng patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina. May ilang ding napipilitang bawasan ng biyahe upang maibsan ang gastos sa krudo. Sa kabila nito, muling nanawagan ng ilang tsuper na pag-aralan ng posibleng dagdag pasahe upang kahit papaano ay makasabay sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Ayon pa sa DOE, ang paggalaw ng presyo ng langis ay nakabatay sa pandaigdigang merkado, partikular sa mga kaganapan sa Middle East na may epekto sa global supply. Tiniyak naman ng ahensya na patuloy ang kanilang monitoring at mga hakbang upang mapatatag ang supply ng langis at mapangalagaan ang kapakanan ng publiko. Kasama mo mula rito sa IFM Dugupan, ako si Idol Intern Mariela Giling. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.